Ayan, live ako uli. Diyos ko, makisama kang kasuriko ka? Bad trip. Tatawanan talaga ako ng mga viewers ko dito. Madam Ara, kung nandyan ka, huwag kang tumawa. Asar na ako talaga. Nakakaiyak. Kalagitnaan ka na ng live. Nasa kalagitnaan ka ng live, bigla na lang magsa-shutdown. Anong mararamdaman mo dyan? Nawala na tuloy yung mga tao. Wala na tuloy sila, nagsialisan na. Los Rentaliedo Lalab, Miguel Lab, shout out. Nag-burn out Lalabs, Los Rin, bad trip ako. Ay, nag-take two tuloy tayo. Nag-burn out Lalabs. Nag-shutdown. Ganito talaga sa probinsya. Lagi na lang nagba-burn out. Nakakaasar, sakit sa ano. Naku, Diyos ko. Kalagitnaan ka ng live, bigla na lang mamamatay. Mura ka talaga nang wala sa oras eh. Kaasar, dami-daming tao. Hindi lang to isang base loss rin nangyayari ah. Lagi itong nangyayari. Yung nasa kalagitnaan ka na ng live, bigla na lang mamamatay. Ang tagal pa naman makapasok. Kaasar. Ay, Diyos ko. Uy, naku. Nang gigigil ako eh. Katulad ng isang gabi, ganun din. Alam mo bang, kabubukas ko pa lang nun, mga 30 minutes pa lang, naku, nag-burn out. Kabubukas ko pa lang nung isang gabi, nag-burn out din. So ngayon, nag-take two ako. Pag take two ko, after 10 minutes, nag-burn out uli. Ay naku, naasar ako, hindi na ako nag-take 3. Bahala ka dyan. Kaasar. Diyos ko, napamura tuloy ako ng ano, wala sa oras. Kaasar na lintian talaga, uy. Bad trip. Wala na sila, nagsialisan. Ay, Diyos ko. Kaya nga kumaga na nagla-live para makaiwas sa burnout. Yung mga nagwi-welding dyan.
Ganun pa rin, wala pa rin palang takas kahit anong oras ka mag-live, ganun pa rin. Ay, naku. Kailangan mo lang talaga ng mahabang pasensya. Nasaan na kayo? Magsibalikan na kayo, oy. Ay, nako. Ayan, 2 million in the house. Big love shout out. Ay, don't be stressed. Masisira ang madam. Diyos ko. Hayos at sa lahat patamsak naman upcoming LS. Sige lang, baba mo yung LS mo. Samira, mega love shout out, Samira. Ayan. Like dan from Samira. Ayan, Samira Lalab, maraming salamat. Samira. OFW Lalabs, ayan, meron kang upcoming LS. Ipin natin yan. Samira from Lusrin. Ayan, thank you. Ano yung bibi? Tulog. Tulog si Maui. Ha? Kano yan? Ha? Bibi ko yung mga yung bag ko, bibi. Ayun, oh. Magkano yan, bis? Gusto mo, go? Isa lang. Ha? O, dalawa, be. Akin yung isa, ibigay mo kay mama yung isa. Kaninong anak ka? Bibi, gusto mo? Ha?
Isa gusto mo isa? Di, ilagay mo sa ano, lagayan. Lagay mo sa dahon sa akin. Wala ka na bang dahon? Bibi, oh. Bigay mo kay mama yung isa. L3, Miguel Love, shout out Lalab. Thank you so much, L3. Ako pa-support sa'yo. Bibi doon ka magnood. Re-record dyan sa live ko. Maka-copyright ako. Jers 21 TBFW pa-support sa'yo. Ayan, from Jers 21. Salamat Lala, Jers. Namatay tayo kanina na bagsak yung ano. Kain na lang tayo ng tinapay, oh. Ayan, kain tayo tinapay mga lalabs. Tinapay kayo dyan. Ano to, parang pelikula, meron ka pang nalalam, take 3. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Kain, Jers. Jers, kain. Magkape ka muna dyan. Ayan, patamsak naman ako na kapin mga lalabs. Upcoming LS. Bibi. Diyos ko, nakalimutan ko pala. Ang dami mong ano, LS. Ayan o, Premier. Nagbabago na kutis mo, host. Syuada. Ba't magbabago? Iba kasi yung background. Ano ba nangyayari sa akin? Di naman o, ganun pa rin. Mukha ka ng probinsya na mitim. Di naman, oy.
Taga-probinsya naman ako eh. Hindi ako umitim. Background lang yan. Maas na. Hay, lahat na lang, Jers. Hayaan mo yan, wag mong pansinin. Taga-probinsya naman talaga ako. Chill Story TV, ayan, Miguel Love shout out. Chill Story. Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak. Okay, sige. Ayan. Good morning sa lahat. Have a nice day. Ayan. Upcoming premiere. Sige po, tamsakan po natin yan. Ano, Madam Chelsea. Langaw na. Ayan, tamsak, Madam Chelsea, tamsak. Full pack premier na kapin. Ayan. Yan natin man akong dikit sa'yo, ano, Chelsea. Chell Story, ayan. Ano ba naman tong langaw na to? Barbie love, Barbie love. Chel, tamsak na. Ayan, from Jers 21 OFW. Pasukin ka natin kulit, paluin ka dyan. Ayan, mag-upo na lang tayo ng ano. Sandal nga ako. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love shout out. 3 million. Ayan, Jers 21 nagbaba ng bahay. Jers.
Barbie love, Barbie love. Inumin ko na nga yung aking Milo, kanina pa to. Hindi na mainit. Baka naman umikot ako, please. Sige, umikot ka dyan, lalabs. Jers. Tumuyo ka, tapos umikot ka. Sumayaw ka, umikot ka. Oh. Timpla ba ni tatay mo Milo mo? Oh, timpla to ni papa ko, bakit? Timpla niya to. Yung Milo. Pati tinapay, nilagay niya ng palaman. Ganyan talaga pag may papang mabait. Timpla niya yan tuwing umaga. Kulot! Tinitimpla niya ako, Jers. Yung tatay ko. Masarap talaga pag nandyan yung magulang mo. May nag-aasikaso, ayan. Kulot! Aba, loko ka, net mo lang ang mahilig umikot. Ano talaga yan talaga yung net ko. Hindi na yan, normal na yan, araw-araw. Mabubuisit ka talaga. Good tatay mo kasi, may tip ka kasi. Hindi, wala akong tip. Ganyan talaga yung tatay ko. Walang katulad. Mabait yan, mabait. Mabait yan, Josh. My goodness, this one is too much fly time. Ba't ikaw ba, Jers? Boy pa ba yung tatay mo? Natutuwa ko sa pag tumatawa, tumboy talaga. Hindi ako tumboy, oy. Umbot ka. Si Kulot. Nawala tuloy yung mga viewers ko. Tumboy ka lang, tumboy eh. Shout out sa papa mo, host. Ayan, papa, shout out daw. Pati ikaw, Jers, saan ba yung papa mo? Ilang taon ka na ba? Jers? Gurang ka na? Siguro nasa 50 ka na. Jers. Siguro matanda ka ng hukluban. L3 lalab. Hayop papa ko. Hayop papa ko. Bakit hayop? Nasaan ba yung papa mo? Ano bang ginawa ng papa mo sa'yo? Grabe ka naman makahayop. 85 na. 85 ka na? Gurang ka na pala? 85 ka na? Umuwi ka na ng Pinas, oy. Uragan na. Uragan. Uragan na, oy. Jers. Oh, walang kwenta. Bakit ba? Anong ginawa ng papa mo sa'yo? Pinabayaan ka ng papa mo? Pero buhay pa ba yung papa mo, Jers? Okay lang kasi nasa abroad ka naman eh. Marami kang pera. You have a lot of money, no problem. I don't know. Baka tinapon ni MJ.
Baka natapon sa basuran, Guk. Ah! Basta. Okay, sige, basta. Ewan ko. Saan ba yung asawa mo, Jers? Ilan na anak mo ba? Elvis Bonye. Hi po sa lahat. Elvis, Migalab shout out Elvis Lalams. Elvis Migalab shout out Elvis. Elvis, thank you. You talking like you to go get plenty of money. Wow, English. Elvis, meron ka ng jacket. You talking like you to got plenty of money. Yes, you have a lot of money. No problem, no worries. 5 asawa ko, puro panganay lahat. Sana all. Ba't Muslim ka ba, George? Kasi 5 yung agum mo, 5 yung asawa mo. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Nakatikto tayo mga lalabs kasi. Ayan, mega love shout out para sa Casureco 3. Mega love shout out. Bicol area. Casureco 3, mega love shout out. Huwag palaging nag-burnout, nakakasira ng business. Ayan. Ba't naman masisira? Ayan, palablab pa ako sa nakapin mga lalangs. Bibi, lagay mo nga ito, Bibi. Kainin mo nga ito, Bibi. Ano? Kainin mo na ito. Ilabas mo ito ng Bibi kasi nilalangaw, oh. Kainin mo na ito. Oh. Ilagay mo ito sa lababo. Para di langawin, dali. Nilalangaw, eh. Oh, lagay mo sa lababo, dali. Go away, outside. Ayan, 4 million dollars, Miguel. Bibi, dali mo ito sa labas, sa lababo, dali. Para hindi ako langawin dito. Daming langaw, eh. Si Bibi, di pa rin nagigising. Bibi, dali mo ito sa lababo, Bibi. Hindi na, Bibi, dali mo yan sa lababo, ha? Ayan mo si mama mo. Uragon lang si Manoy mo. Ayan. Uragon pala si Manoy. Bibilagay mo yun sa lababo para di langawin. Ilagay mo na muna to. Dali. Bibi, ilagay mo muna to doon. Ilagay mo sa lababo kasi nilalangaw eh. Itapon mo yan sa basuran, Bibi, ha? Sige na, daligay mo na. Wala na, tinanggal ko na. Dilitas mo nga dida yung pagkain ni Maui dito. Para hindi, hindi lang gamin. Dilitas mo nga yan dito, Bibi. Oh. Mamaya na yan, pagkatapos kong mag-live, maglilinis ako. Musta uli pusa mo dyan? Okay lang, lalas. Nandito yung pusa ko, tulog. Nandyan lang siya sa ilalim ng kama. Si Bibi kasi kumain. PH Striker, lalab, migalab, shout out, PH. PH Striker, ayan. Boy Kaon Vlog. Harangos, Boy Kaon. Yan, lalab, salamat sa mo, Boy Kaon, sa paharang. PH Striker, lalab, migalab, shout out. Ginagalawan. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out, tusok na host. Salamat po sa patusok.
Nakatikto na naman tayo, Lalas. Boy Kaon. Lagi na lang kasing nawawala ng connection. Yunas from Indonesia. I am right? Shuna, chuchub. Ayan. Kaon, ano ulam nindo? Rappler, magsasara na daw, madam. Bakit? Shuna's YouTube, you're from where? Until now, you didn't tell to me you are from which country. Every time you come, you only smile. Mahina ba net host? Oo, ano? Boy Kaon, mahina, Lalabs. Kasi nasa probinsya ako, grabe ang internet. Minsan nawala ng connection na brown out pa. Wala pa ulam, Idol Jer 21. Wala pa raw ulam. Morning host from Shuna's YouTube. Ayan, 8 million in the house. Glad shout out. Ay. Shuna, how are you? Balik na sa abroad, madam. Ano pa, matagal pa PH. Pahinga muna ako. Sa akin din walang signal at burnout minsan. Kaya nga, Boy Kaon, nakaka-bad trip. Kanina naka-take to na ako eh. Dami tao kanina. Bigla na lang nag-shutdown automatically. Nawala man lang paalam. Miss ko na pangat na gata. Meron dito, nagtitinda tuwing hapon. Ano, Jers? Meron dito, 10 pesos isa. May maanghang, merong hindi maanghang. Palablablam ng bibi kong bahay. Baba mo yung bahay mo. Ipin kita. Ipin kita. Shuna, how are you? Mag-take 10 ka dyan sa Pinas, madam. Hanggang take 2 lang. Pag ayaw ko na mag-take 3, nakaka-bad trip na yan. Montes PH Migalab, shout out, Montes. Haha, kasi naman, duman ka sa lapit ng transmit. Ay. May sarili na nga akong may sarili na nga akong tower. Wala pa rin, ganun pa rin eh. Take 10, grabe take 10 na yan, grabe na yan. Hanggang take 2 lang ako, ayoko na mag-take 3, wala na ng gana. Kasi nang isang gabi, yung una kong live, after 30 minutes, namatay. Then, nag-live uli ako, nag-take 2. 10 minutes, namatay uli. Ay nako, hindi na ako nag-take 3, ayaw. Bahala yan dyan. Sayang ng effort. Mawawala lang ng kuryente. Lalo na pag maulan, mga lalabs, walang connection. Nani Selba. Migalab shout out. Oy, Amiga Ailinski Vlog. From Nani Selba. Thank you so much. Shuna's YouTube. Thank you. Pit Striker, dan na sa'yo. Pasukli Idol. From Montes PH. Montes, nagbaba ng bahay. Pati itong mobile ko, naghang na rin. Ayan, 10 available. Ayan, Boy Kaon Lalabs. May 10 si Montes. Dikit na ba tayo, Montes? Sa iyong Di pa ba tayo ex? Montes? Montes Lalab, di pa ba tayo ex? Balbal. Cooking with Sapia, Migalab, shout out. Hello, host. How are you? I am good. Alhamdulillah. Thank you so much. Montes PH. Pati itong mobile ko, naghang na rin. Ambot. Hello, Nani Selba. Ayan. Shuna's YouTube. Ben Meconhe, sir. Ayan. Nakapin mountain tayo. Ayan, mountain daw kayo ni Boy Kaon. Nakapin, may 1020. Ayan. Like Dan from Cooking. Thank you so much. Ayan, Mon. Meron daw 1020 available si Boy Kaon Vlogs. Nakapin.
Cooking with Sapia UK, Shudadi Minha Amiga from Nani Selva. Boy Kaon pasilip, baka ex na tayo. Ayan, pasilip daw Boy Kaon yung bahay ni ni Mon. Baba mo yung bahay mo, Mon, ng masilip. Boy Kaen, silipin mo raw lalabs yung bahay ni Mon. Meron pa ako sa'yo, Mon. Montes PH. Tayo, Mon. Ex na ba tayo? Tingnan ko, host. Ayan. Magpamanggilang muna ako. Balik agad ako. Sige lang, Lalas. Ka muna, kain ka muna. Para malakas yung mo, resistensya. Mon, tingnan ko yung bahay mo, Mon, ha. Tingnan ko nga kung ex na tayo. Pork humba. Mon, hindi pa tayo ex. Mon, hindi pa ex. Tara, 10. Mon, tara, Mon. Tamsak mo na sa live ko yung Sige, mag-start ka na, Mon. Oh. Ayan, binaba kong bahay. Tamsakan mo na lang yan, Lalabs. Mon. Ayan, oh. Si Bicola ng Uragon ako yan. Tamsak mo na lang dyan, Mon. Kay Bicola ng Uragon. Ayan, 10 mo na silip. Ayan yung bahay mo, 10.1K. Mon. 10.1K. Ayan. With tamsak tayo, Mon, ha. Wait. Host, baka ex kita. Hindi kita ex. Hindi tayo ex, Lalabs. Ayan, oh. Silipin mo yung bahay ko. Ayan, yung Bicola ng Uragon. Salamat, host. Sige, OTW. Sige na, Lalabs. Ayan, si Bicola ng Uragon. Diyan mo itamsak yung Diyan ka magtamsak, Mon. 10.1K ka, ha. Ayan, hindi pa tayo ex. Ayan, pulang-pula. Kasing pula ng ketchup. Cooking humba. Ayan. Humba pata, pork pata recipe. Ayan, Mon, start na ako, ha. Itamsak mo kay Bicola ng Uragon, Mon. Ayan, nandyan si Bicola ng Uragon. Yung biyahe ko yan from UAE to Philippines. Ayan. 317 host. Sige na, ayan. Ayan, nasa humba na ako sa'yo, oh. Ayan. Ikaw ba itong nagluluto? Parang babae itong nagluluto dito, ah. Parang kamay to ng babae. Ayan, nag-start na ako. Yummy. Napakasarap naman ng luto ni Mon. Ayan.
May premiere ka pala, Mon. Tamsakan ko rin tong premiere mo, Mon. Ha? Dito na lang ako magtamsak sa premiere mo, Lalabs. Cauliflower. Cooking with Sophia, Lalab. Thank you. Fix na pala to. DJ Jonah sa Dino Mix. Shuna's YouTube, Lalab, thank you so much. Veni. Okay na, host. Ako hindi pa tapos. Ilan pa lang nadikit ko? 1? Anim pa lang nadikit ko. Di pa ako tapos, Lalabs, oy. Nagdidikit pa ako.
Nagdikit pa ako ano. Sige lalab, salamat. Di pa ako tapos. Nandito pa rin ako sa bahay mo. Dito ako sa premiere mo. Asan si Boy Kaon? Nandyan lang yan. Tawagin mo. May utang ka pa daw sa kanya. May utang ka pa daw. Malapit na nang matapos. Boy Kaon natahe. Utang, may utang ka daw. May utang ka pa, sinisingil ka. Sinisingil ka ni Boy Kaon. Tatlo na lang. Bakit ba? Anong utang ulam ba? Nagbartir ata kayo, ano? Nagbartir ata kayo. Pianoy Botron vlog. Migalab siya. Tatlo na lang alalas, matapos na ako. Pinapanood ko kasi yung video mo eh. Wala namang ganong tao, okay lang yan. Ayan, may jacket ka na po, Pianoy Lalabs. May jacket na, salamat. May jacket na. Salamat, Pianoy. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, dalawa na lang. Matapos na ako. Thank you. Pianoy, Montes PH. Ayan, salamat. Dalawa na lang, ano, Montes. Mabagal ako eh. Pinapanood ko pa kasi yung ano mo, luto. Available guys. Ayan, from Montes. Kim, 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 Kim. Yuki. Piano Botron. Ayan, nagbaba ng bahay si Piano Botron. Lablabin natin si Piano. Bakit di ka gumalaw? O TW sa nakapin. Ayan, Montes, dan na ako. 11 na nga yung nadikit ko sa'yo. Tignan mo akong gumuhit. O TW sa nakapin. Ayan, from Pianoy. Ayan, Montes. Gumuhit ka ba, lalabs? 11 na nga nadikit ko sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Montes. Montes, lalab. Dan na ako ng 10. Anong nangyari? Parang di gumalaw yung bahay mo. Anong nangyari? Didikit ko pa nga itong isa.
Montes. Ayan, 12 na dikit ko sa'yo. 100 pala. Boy Kaon Vlog, tamsak dikit, dan po. Ayan, tingnan natin. Dave. Inom ka ng tubig. Dave, naka-take to tayo lalabs. Nawala ako kanina. Yung live ko namatay. Yung unang live ko. Pianoy lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Pianoy. Pianoy Butron Vlog. Pianoy. Namatay ako, Dave. Kanina. Montes, dan na ako sa'yo. 12 na nadikit ko lalabs. Tingnan mo nga, kung dumikit. Nanani, Bibi, maipit si Maui, Bibi. Yes, coming. Pianoy, dan dikit na sa'yo, sir. Ayan, Pianoy, nasa bahay mo ako, Pianoy. Dave, ambot, Dave. Ayan, Pianoy, malaki na rin pala. Take to, welcome to my live stream. Angat, bahay plus ayuda. Ayan, Pianoy, nasa bahay mo ako, Pianoy. Maaraw kasi sa bintana ko. Sobrang maaraw. Montes PH OTW. Ayan, Pianoy, nasa bahay mo ako, lalabs. Pianoy, oh. Pianoy Butron, nagbaba ng bahay. Pianoy Butron. Napagod na si Maui sa'yo, Bibi. Test host from Piano, yan pinapanood ko pala, labs. Di pa ako sa bahay mo, di pa tapos. Yan, babalik naman tapos magdaldal. Quiet. Likabok yan, pang. Mamaya maglilinis ako. Salamat po. Mamaya, maglilinis kami ni Bibi. Dan, Bibi. Ayan, Pianoy lalabs na sa bahay, makuuli lalabs. May aswang sa gabi. May aswang nga kasi Maui, paikot-ikot. Nade-detect niya yung aswang. Punta siya dito dyan, tapos ikot tatalon doon. May aswang. Dalawa. Dugo pa ata, dugo. Gusto niya bang sipsipin yung dugo? Ha? Ayan, Pianoy, pangalawang dikit po sa'yo, Pianoy. Ayan po. Masilaw na yung araw sa bintana ko. Masilaw ang araw. Ba, ano to, take to, welcome to
live stream. Ayan, Pianoy. Yung iba nga yung panoorin ko, yung ibang video mo. Pianoy. Julius, Miguel Love, shout out. Pang 32 Tamsak host, good morning. Lalab, good morning. Pianoy Butron, ayan. Good morning from Julius Inventor. Dan watch po, thanks Montes. New upload host, patusok. Ayan, Montes, nagbaba ng bahay, Montes. Sarap yung pinya mo, ano. Pianoy. Sarap ng pinya. Bilang nga tayo ng pinya, Bibi. Bula. Bibili ako ng pagkain ni Maui. Tingin mo na, ubos na. Kasama tayo kay Papa. Pianoy Butron, ayan, meron ka ng ano. Ayan, Lalas, yung ano mo, pinya. Julius, new upload. Ayan, sige, panoorin natin yan, Julius. Ano to? Lumilipad yung balaybo ni Maui. Oh. Di naman, grabe ka, Dida. Mamaya, I will clean after finish my live. Thanks, host. Ayan, yung ano mo, pinyang masarap. Parang gusto ko tuloy kumain ng pinya mamaya. Di magtali ka, Bi, para kang Dracula. Talian mo nga yung Dida. Parang biling Dracula, Bibi. Ano yun? Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Paradise, that paradise. Tali ka, Bibi. Uy, mukha kang aswang. Aswang sa gabi. Julius, nasa bahay mo ako, Julius. Panoorin ko yung ano mo, new uploads. Pinag-practice ako ng partners ko mag-drive. Wow. Ayan, Inventor AJ Official. Pinapanood ko yung practice mo, Lalabs. Julius Inventor. Namuni ka na ba, Julius? Monetize ka na? Julius, namuni ka na? Malapit ka na pala mag 2K. Yan, sobrang maaraw. Ano ba yan? Nasa gilid kasi tayo ng bintana. Yung araw sobrang mataas. Takpan ko nga. Sobrang mataas yung araw. Ayan, tinakpan natin pero maano pa rin yung liwanag. Nakakasilaw. Ayan, Inventor AJ Official Vlog Dan. Pinag-practice ako ng partners ko. Ayan. Test drive, wheel track. Ayan, watch na, Lalabs. Full watch yung driving mo, driving. Yan, sobrang maano yung ating araw, yung araw. Sobrang masilaw.
Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. $4 million in the house. Miguel Love, shout out. Ang taas na ng araw mga lalag sa labas. Julius, nandito ko sa bahay mo ulit, Julius. Nandito ka pa ba, Julius? Ayan, Julius, nasa bahay mo ako uli. Na-monetize ka na ba? Ayan, Julius, driving. Sa bahay mo ako, Julius. Pam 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 param pam pam. Param pam pam. Ayan, Julius, pinapanood ko pa yung video mo, lalags. Para hindi malagas. Yan, Julius. Miguel Love, shout out sa lahat. Kapitan Pinoy Vlog, Miguel Love, shout out po, Kapitan. Ayan. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Kapitan Pinoy, salamat po. Ayan, kumusta host? Okay lang, lalabs, Kapitan? Ayan, si Kapitan, nagbaba ng bye po si Kapitan, mga lalabs. Ram pam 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 param pam pam. Ayan, Kapitan Pinoy, nagbaba ng bahay.
4 million, Miguel Love, shout out. 4 million. Ram pam pam. Ram pam pam. Sandal na nga lang tayo. Oy, nangalay. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Bibi, nasaan si Maui? Maui. Anthony Lalab, Miguel Love, shout out. Anthony. Tamsak host. Lalab, Anthony, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Good morning. Kagising mo lang, Anthony.
Naka-take 2 tayo lalabs kasi nag-burn out. Namatay yung una kong live. Patamas, tamsak ko sapat na. Ayan, sige tamsakan natin yan. Tamsakan ko yan, Anthony. Elisa Love. Welcome 10 saging sa bago. Pinoy Henyo, $1 win playing. Ayan. $32 hours, July 8. Ryan Sol Maray na aga. Ayan. Maray na aga. Ryan Sol Lalag. Salamat. Nag-breakfast ka na po ba? Ryan Sol Maray na aga. Nagilab siya sa Indugabus. From Ryan Sol. Nangain na si Lolo. Almusal. Iyon na. Pamahaw na ako tabi. Kasubag o. Ayan. Sarap tuyo. Tuyo ang pamahaw. Sir Ryan, siguro sumisweldo ka ng malaki. Kasi di ba ang laki ng bahay mo? Siguro yung sweldo mo nasa 20K. Sir Ryan, di ba ang laki ng bahay mo? Anthony, tamsak. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Available 20, 30, 50. Ayan, Sir Ryan, baka may available ka dyan. Pwede kang mag-barter kay kay Anthony Avi. Dmax 3.010. Ayan, meron din si Dmax. Sabay tawa eh. Tindaw. Ayan, may jacket ka na. Dmax, salamat. Palitan guys. Kala ko nag-burnout na naman. Bintian na. Wala nang ginawa ko din mag-burnout.
Ikaw at ako. Ayan, di Max, may 10. Magandang dilag. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Meron kayong available dyan, mga lahat. Pwede kayong mag-barter dyan. Ayan. Ayan si D Max, may 10. Ayan si Anthony, may available yan, 10, 20, 30. 10 D Max. Anong to? D Max. Sino ba to si D Max? Bahay po ng masilip. D Max, baba ka ng bahay mo, pasilip daw. Ayan, from Anthony Avi. Baba mo yung bahay mo, ano? D Max. Magandang dilag. Magandang dilag. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng bahay. Ay, D-Max, wag kang tawa-tawa dyan. Pasabugin kita dyan eh. D-Max, ambot ka dudong, oy. Oliver Channel. Ayan, D-Max. Anong dalawa? Sige, host. Ayan si Anthony, may 10, 20, 30. D-Max, silipin mo na yung kanyang bahay. Baka di pa tayo ex. Dikitan mo na ako ng 10. Pasabugin mo nga. Boom. D-Max. Sino ba to si D-Max? Si Oliver, ex na pala tayo, Oliver. Matagal na tayong ex. Pagkatapos ng lahat, ako'y iyong iniwan. Si Oliver. Ayan, ano, Anthony. Si D-Max, merong available. Available na 10. Silipin mo na yung bahay niya, ano, D-Max. Si Anthony. Di naman naging tayo. Pagkatapos ng lahat, iniwan mo lang ako sa ere. Napakasakit ng ginawa mo. Ayan. Napakasakit. Pagkatapos kong binigay lahat, ginanito mo lang ako. Dil ako kung okay siya. Okay yan siya. Ano? Anthony. Silipin mo na kasi D-Max, oy. Pasabugin kita dyan. Agoy-agoy hugot. Sinaktan mo lang ang puso ko. Mas mabuti nang mag-isa. Agoy-agoy hugot. Mag-isa na nga lang nang wala, di na ako masasaktan. Wala nang iisipin kundi sarili ko na lang. Ayan, ano, silipin mo na si Anthony nakapin. D-Max, tingnan mo kung ex na kayo. Wag na silip, gora agad. Ayan, Anthony. OTW na daw si D-Max. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Anthony Abi daw, 10. Di ba marami yung alagad mo, D-Max? Ayan, si Anthony, meron yan alagad hanggang 50. Eden Nagita Quimporeson, harang pahos. Good morning, Eden Lalabs. Ayan, magandang umaga. Elisa Labdel ba? Elisa Labdel daw ba? Elisa! Wala pa ako bago inubos na ni Oliver. Ex na pala kayo? Ayan si Eden, baka may available.
Snack time. Ayan si Eden, may 10, 20, 30, 40. Ayan, D-Max. Si Eden, maraming alagad. Ang laki pala ng bahay ni Eden, no? 4.69K. Sana oil. Sana oil. La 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 la. La la la. Lagi na lang sinasaktan ng puso ko. Ayan. Ayan si Eden may available. Anthony. D-Max, si Eden may 10, 20, 30, 40. Ayan, kung hindi pa kayo ex ni Eden. Ayan, si Eden may available po. Anthony. D-Max, Eden tayo 10. Ayan, Eden, 10 daw kayo ni ni D-Max. Ayan, silipin mo na yung pamamahay ni D-Max. $4.69K ka Eden Delbaten. Ayan, 6 million in the house. Wala na host, mga ex sila. Tayo ba Eden, ex na ba tayo lalabs Eden? Tingnan ko nga. Ayan, next na rin pala tayo Eden. Wala na host, ex na. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out.
Ayan, naghang na tayo, naghang. Naik ako mga lalabs. Ayan, Chels, Miguel Love, shout out. May nagme-message kasi sa akin, Lalam. Yan, nawawala na ng connection na naman. Bakit ka umiiyak, Hus? May nabasa lang akong message.
Eh, may nag-message lang kasi sa akin mga lalab. May nag-message. Napaiyak niya ako. Ayan, lesong sunod. Mamaya malinisan ko yan. Ako.